Hi guys, I'm back. It's Princess Liza Salem, aka Yang Constipated, and welcome to my YouTube channel. So, ayan. Same date, din ako mag-film. Bali, dalawa nagkakang-film ngayon. Yung film na ginawa ko kanina is yung pang DIY ring light ko. So, ngayon, nakikita nyo ang aking background, ang aking nasa likuran ay sadyang napakadumi. May mga bahid. Diba? So, ang gagawin ko ngayong araw na to, ay gabi. Gabi na ngayon. Diba nga, sabi ko sa isang video ko is, ayoko nang paabutin pa ng bukas. Kasi nga, gustong-gusto ko nang gawin to. So, for this video, gagawa ako ng backdrop. So, ang gagamitin ko is felt paper. Itong felt paper ay nabili ko sa Pandayan Bookstore, then sa Central Mall, sa Ras Isabela. So, bumili ako ng 3 lang. Hindi ko pa inapat, diba? Tinatlo ko lang kasi parang feeling ko naman kasya na. So, ayun na nga. Napanood ko lang din to sa isang video vlog. So, thank you. Ayan. Nagkaroon ako ng idea. At sana ma-share ko din sa iba itong gagawin ko. So, yung felt paper, maganda daw kasi hindi siya alam mo, pag may light ka kasi sa harapan, tapos yung ginamit mo lang is parang kartulina, parang magkakaroon ka ng mga something na parang liwa-liwanag dito sa likod. Parang ganun siguro yun. Pero, try natin ng felt paper. Actually, dati meron tong mga parang cabinet dito sa kwarto kong to, dito sa gilid, dito sa side ko na to. And, naisip ko na parang maganda naman yung felt paper. Parang professional, you know. Ano daw? You know, kasi talaga, Bimbi, kailangan talaga natin maglagay ng background. At itong gagawin ko. Ang gagawin ko na nga talaga is yung felt paper. So, ang kailangan mo lang is, nakabili ako ng double-sided tape. Ayan. Sa bookstore din. Doon sa Pandayan. 11 pesos lang siya. So, bumili ako ng 3. Itong felt paper na to is, nagkakahalaga lamang po ng 20 pesos. So, 3 binili ko, so 60 pesos plus 11 is 71 pesos only para sa yung backdrop. 'Di ba? Hindi ko alam, pwede rin naman siguro 2 lang din yung kunin mo kung maliit lang naman yung ano mo, yung ganito ganyan, yung gatong peg. So, yun lang. So, start na tayo without further ado. Let's get started. Thumbnail. So, ang kakailanganin natin, itong felt paper, double-sided tape, at itong gunting. Tada! Wow, ang ganda na. Ang ganda-ganda. Oh, hindi na ako lumiwanag. Wala na. So, ayun. Magkakabit na ako ng felt paper. Ayan. O, diba? Bongga na. Papataas ko na lang siya. Wala nang patumpik-tumpik pa. Gora na. So, ito, yun. Hindi ko alam gamitin to. Parang first time ko lang yata gagamit ng double-sided tape. Nang ako lang. Kasi usually may kasama ako sa school. Pag gumagamit ng ganito. Ano ba to? Kakabit ko ba muna? Kiko, alis ka dyan, Libe. Bibilis ka dyan.
Tadan! Perfect! Ganda ng backdrop ko. Ang bongga. Ayan. Tapos ko na yung mga ginagawa ko sa buhay-buhay ko. So, I'm so very, very proud of myself. May ring light na ako. May maganda pa akong backdrop dito sa aking likuran. So, siguro dadagdagan ko siya ng ayoko nang may mga awang-awang. Lalo na kapag malayuan na halatado na. So, paalala lang po. Ayun, gumamit ako ng electrical tape kasi ito lang yung tape na meron ako maliban dito sa aking double-sided tape. So, ayun, nakita niyo po kanina. May mga awang kasi dyan. Tapos, ayun, dinugtungan ko lang po tong felt paper ko sa isa pang felt paper. So, hindi dumikit itong si double-sided tape. Nung nilagyan ko ng double-sided tape, sumasama yung felt paper. So, ang ginawa ko na lang is itong electrical tape, bilog-bilog ko na lang na gano'n, saka ko tinapal dito. So, para hindi, kasi ang pangit naman kung may awang dito sa space na gano'n, kaya idinugtong ko na lang yung felt paper sa isa pang felt paper. So, ayun lamang po. For only 71 pesos, is magkakaroon ka na ng bonggang backdrop. Depende na lang sa inyo kung gaano kalawak o kung gaano lang po kaliit ng background nyo. So, bahala na lang po kayo. Pero, ayun, 20 pesos lang po ang felt paper. Tapos, double-sided tape, 11 pesos. Konti lamang po siya, pero marami pa pong natira. So, ayun guys. So, bago tayo magkalimutan, sana po ay i-like yung aking video. Mag-comment kayo ng mga suggestion nyo. At i-share ang aking video kung sa tingin nyo ay nasiyahan kayo at o nagkaroon kayo ng idea sa nagawa kong ito. Mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. At i-click po ang notification bell para naman sa tuwing mag-upload ako, nanonotify po kayo. So again, this is Princess Liza Salem, aka Yang Constipated. So ayun, bye guys! Alright.